Check the mic and make sure it sound right, boys. Hi, hello, this is Charlie Jose and you're watching again another episode of UpStreamCharlie. And today's episode we'll be doing a price update of mobile phones. So I'm here now at SM City Fairview. So here we go. Woo! Hi, hello, this is Charlie Jose and you're watching again another episode of UpStreamCharlie. Nandito po tayo sa SM Fairview ngayon, tapos bibisitahin natin yung CYBERWIDGET para mabigyan tayo ng price update ng mga iba-ibang cellphones. So, halika, pasok tayo sa loob ng CYBERWIDGET. Ayan, CYBERWIDGET. Tsaka shout out kay Chin, siya yung yung sales dito sa CYBERWIDGET. Mamaya bibigay ko yung yung phone number niya. Ilalagay natin dito sa video at saka sa description box ng episode na ito. So halika, pasok tayo sa CYBERWIDGET. Dito tayo sa stand ng RealMe. Katabi ko dito si June. So medyo bigyan lang tayo ng So itong RealMe 8, anong difference nito do sa Pro? So itong dalawa nito sa RealMe 8 tsaka si RealMe 8 Pro, yung pinagkaiba po nila, mas mababa lang po ng konti yung megapixel ni RealMe 8. Naka 64 megapixel po siya, quad cam yan. Then same naman po sila ni 8 Pro in terms naman po sa display. Naka Super AMOLED display po siya. Ayan. Then naka 8GB of RAM, 128 internal storage. Then naka 30 watts super dark charge. Then support na rin po siya ng 5000 mAh na battery. Then in terms of processor, naka Helio G95 naman na po siya. In terms sa gaming, multimedia, napakabilis po niya. Sa more in gaming na processor po siya. So, dinisign siya talaga more on the gaming part. Okay. Yes, yung video naman at saka yung camera. In terms sa camera at video nito ni RealMe 8, yan, sa front cam po siya, meron po siyang 16 megapixel. Yan. Then, ito po sa may rear cam niya, meron po siyang quad cam. Meron po siyang primary camera na 64 megapixel. 2 megapixel sa portrait, 2 megapixel sa macro lens. Then meron din po siyang 8 megapixel sa ultra wide po. Okay. Sa mga features naman itong camera niya, meron tayong tinatawag dual view video. Okay. Nice. Pwede kayo mag-take ng photos front and back. Pwede nyo rin siya i-settings na parang paslant siya. Split type. Okay. And up or down. Yes po. Okay. Doon sa isa, yung parang kang yung sa desktop, yung kanina, yung nauna, yung may bilog. Okay. Ito po yun, sir. Bilog lang ba siya or meron pang ibang design? Meron din po siyang parang rectangular. Pwede rin rectangular. Okay. Double tap nyo lang po siya para malipat kayo sa kabilang side. And then sa other features niya, meron po tayong tinatawag story mode, slow mo, time-lapse, movie expert, panorama, text scanner, ultra macro lens, yan. Yung Pro expert niya, camera lang or pati video kasama? Ito sa camera lang po, sir. Camera lang Pro expert. Okay. Sa expert mode niya. Okay. Meron din naman siyang ito story mode.
Iba pa to sa mga night mode na kadalasan nakikita natin sa smartphone. Ito yung starry mode para sa night mode. Para po sa mga sa stars, pag nag-capture kayo sir, minsan, sa langit. Okay. Minsan kasi sir, pag nagka-capture tayo, kadalasan mga hindi makuha yung buwan at saka yung yes po. Mas nakaka-capture niya ng mas maayos, din na-highlights niya yung tulad ng langit, na-highlights niya pag gabi. Mas nakikita niyo siya ng mas maayos. Iba pa yung iba pa yung night mode. Night mode. Okay. Then sa video naman, support siya hanggang 1080p by 60 fps hanggang 4K yung resolution niya. Yan. Yan. Ay up to 4K. Yes po. Iti-trigger mo lang diyan. Yes po. Okay. Tapos 30 frames. Ano na, yung fix na yung 30 frames per second? Hindi po. Pinakasagad niya is 60 FPS po. 60 FPS na yan? Yes po. Yan. Okay. Then sa normal photos naman niya, meron pa siyang other features. Pag binaba niyo lang to, meron tayong tinatawag tilt shift mode. Tilt shift mode, sir, pwede kayo dito mag-take ng picture na pwede kayo mamili kung anong background ang ilalagay niyo. Parang may naka-blur siya. Tapos may parang bokeh na rin ang dating. Pwede kayo mamili kung pa-circle o kayo pag ganun na Ayan, pwede po kayo mamili. Nice. Iba pa siya sa portrait lens. Pwede siya palakihan, paliitan. Cool. Video yan o camera? Sa camera lang po siya. Sa camera, okay. Ano pa yung kaya niya sa video? Maliban doon sa night may video. Sa night po, ito sir, wala to sir sa night video. Sa ano lang to, ito lang. Normal na video lang niya. Okay. Paano pag kumuha ako sa makulimlim na lugar pag video? Hindi niya kakayanin? Hindi. Kadalasan sir, kung ano lang yung nasa features niya, yun lang yung kaya niya ilabas. Wala siyang pang-compensate sa low light situation pag video. Hindi. Pag sa low light naman sir, na-enhance naman niya sir kung saan kang part yung maliwanag tsaka sa hindi. Nagagawa niya na yun. Yes po. Okay. Kasi itong sa taas, yung binili ko itong cellphone ko to na A31 kasi yung presyo lang. Last year model. Sayang. Sana yan na lang palang naabutan ko. Hindi, kasi taon-taon din naman sir, nagbabago ng mga features. Dati magkano tong RealMe 8? Hindi, ano siya sir SRB pa rin siya kasi kakalaunch lang niya this year. In Realme 8? Yes po, hindi naman po siya napalitan. So, pinalitan niya si Realme 7 po. Si Realme 7 dati 49.90 ngayon na-phase out na siya. 14. Ito yung pumalit Realme 8. 13.990. Ang pinagkaiba naman dalawa na yun sir. Ito kasi Super AMOLED display in terms sa graphics, napakaganda niya. Mag-games ka man dyan sir o kaya mag-Facebook. Nakikita niyo pa rin sir yung display niya napakaganda. Okay. Dito tayo kay 8 Pro. Yes sir. Ito naman sir si 8 Pro. Yan. So, ito kung naghahanap ka sir ng more in photography, magagamit ko siya ng mas maayos. Wala tayong sample pero automatic sir mas malinaw talaga yung camera nito kasi 108 megapixel po siya. Then in terms naman po sa bilis ng charging speed niya sir, naka 50 watts po siya. Super dark charge. Ayan. Naka 50 watts po siya. And then, same lang din sila ni Realme 8, naka 6.4 Super AMOLED. Nagkaiba nga lang po sa sa CPU. Sa processor niya sir, naka Qualcomm Snapdragon 720G. And ito kasi sir, yung processor na to, kung more, kayo sir, gusto nyo ng pang gaming na kaya niyang itaas yung graphics. Mas kaya kasi ng mga Qualcomm. Yes po, mas kaya niyang itaas sir. Pero pareho lang sila sa RAM? Yes po, pareho lang din po sila naka 8GB RAM, 120. 8GB RAM, 120 na. Ang nilamang nito, mas manipis lang siya ng konti. Yung external memory niya, anong pinaka-maximum sa SD card? Hanggang 256GB. 256GB sa SD card? Yes po. Okay. Meron naman tayong Realme 8i. Yes sir, talaga po si Realme. Pero mas mura siya. Mas mura si Realme 8i sir. Kasi hindi na siya AMOLED. Yes po, hindi po siya AMOLED. Pero ang nilamang niya po, mas mataas po yung refresh rate niya. Naka 120Hz po siya. So mas smooth lamang po siya. Lamang siya ng isa kay 95 kay Realme 8 lang. Hindi po. Magkaiba kasi yung processor sir sa refresh rate. Yung refresh rate sir, kung mapapansin nyo sa mga smartphone, yung pinaka-smooth na display sir, dun nyo po makikita sir yung refresh rate. Ito kasi sir, si Realme 8 Pro tsaka Realme 8 support lang po siya hanggang 60 Hz. Yung kaya nilang
ilabas sa pagka-smooth ng display nila. Sir, ito ko sir 120Hz eh. 5,000 mAh naman siya, then naka 18 watts, 50 megapixel, konti lang naman difference sa kanilang dalawa. Ito nga lang sir, medyo ano to, mas malabo. Pero mataas yung ano siya, nits niya. So, medyo ano ka pa, halos pareho naman yung specs sa loob. Yung ano lang, display lang nagbago. Tapos tumaas lang din po ng processor to. Dun sa RealMe 8 ng isa lang naman. Isa nga, isang point lang. G96 siya. Then ito naman siya sir, yung pinaka-RAM niya 6GB RAM. 128 to 11,990. Yung isa naman sir, 9,919 4GB RAM, 64GB internal So, storage. sa mga medyo budget pa, pero mahilig sa gaming, patok pa rin to. Yes sir. Hindi nga ka lang AMOLED. Pero okay naman siya kasi compared sa iba na yung nits kasi nito sir, napakataas, maabot ng 600 nits. Versus? Hindi, ito kasi, itong mga AMOLED display sir, kadalasan yan sir, maabot ng nits niya nasa 1,000 nits po, kaya po napakalinaw, napakataas ang brightness. So ito 800 nits? 600 nits. Kasi yung mga common sir na IPS display sir, maabot lang sir ng 450 to 500 nits po. So pero yung mga 500 nits, napakalinaw niya. Malinaw na rin yan, di ba? Pero ito, 600 nits, napakalinaw niya. Kaya parang konti lang diferensya sa mga AMOLED display. Napakatingkad pa rin ng graphics niya. Okay. Ayun yung maganda dyan, sir. Okay. Yan, sige, okay na yan. Okay, tapos kuhanan pa na lang ito. Thank you, June. Thank you sa update. RealMe 8i. RealMe 8 Pro. At saka RealMe 8. Pero lahat pa rin sila 4G, no? Yes, sir. Kasi yung 5G actually masyadong mahal. Actually, meron din dati kami sir before na unit na pinalitan nito ni RealMe 8i. Meron kami sir itong RealMe 8 5G. Yun siya. Tinanggal na nila yan. Opo, kasi hindi pa naman tayo totally 5G dito sa Pinas. Kaya naglabas sila sir na mas mataas lang yung other features, hindi lang sa connectivity. Yun naman gusto ko kay RealMe 8, mabilis mag-react sa market. Tsaka, ba't mo force yung mga tao bumili sa'yo ng 5G kung network naman sa isang bansa, 4G? Yes, diba? sir. Wala pa, hindi pa handa mga tao sa karamihan sa Asia na naka 5G yung phone. It's basically worthless kasi pag trigger mo yon 4G pa rin hahanapin niyang signal, di ba? Okay, thank you very much, June. Ikuhanan ko pala yung iba para dagdag sa ano. Salamat, June. Ay, question lang. May stock pa ba ng RealMe 7? Wala. Out of stock na yung RealMe 7. So, FYI, phase out na yung RealMe 7.